naman ni Dr. Maria Socorro Colmenares Quiñona, head ng Iloilo Provincial Health Office, na merong pinaginalaang namatay dahil sa kaso ng dengue sa bayan ng Badyangan, Iloilo. Ayon kay Quiñona, na ang pinaginalaang namatay sa dengue ay isang 20 taong gulang na college student ng Central Philippine University at naitala noong nakarang linggo. Dagdag pa nito, hindi pa nakumpirma ng kanilang tanggapan kung dengue nga ba ang sanhi ng ikinamatay dahil wala pa silang natatanggap na confirmatory result at death certificate ng biktima. Kapag napatunay ang dengue ang sanhi ng ikinamatay nito, ito na ang ikalawang kaso ng pagkamatay dahil sa naturang sakit sa probinsya ng Iloilo. Napag-alaman na naabot na ng Barangay Udyungana ang epidemic threshold na nagdeklara din ng state of calamity ang bayan ng Badyangan, Iloilo. Mga ka-K5, matandaan ang unang namatay dahil sa kaso ng dengue ay isang 15 anyos na junior high student noong Mayo 21. At itong balita ang ating tinutukan para sa K5 Network News. Ako si ka-K5 Eric Canyazares para sa Kampyong Balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.